Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Grabe plema ba? Pwah! Diretsuhanay, real talk dinamak ah. Magandang gabi po, Metro Manila. Ang oras mo natin, it is now 32 minutes, makalipas ang oras ng alas 7. Kasama pa rin mo ang tropang EDSA. Pinangungunahan po siyempre, walang iba kundi ni Tang Henyo. Tang Henyo! Tender, pero Jose pa rin, tsaka rago mo. At siyempre, hindi pong abang lingkod. Diego Bandido! Pag may buhok! Ano? Tama. Hindi ako yan. Tsaka siyempre, hindi po kasama pa rin po pala natin siyempre ang napaka-cute at napaka-kulit. Walang iba kundi si Duday. Duday, meron ka bang babatiin dyan? Duday, pasok! Salamat po, Uncle Diego Bandido. Magandang gabi po sa lahat ng mga uncle at mga auntie na nakikinig po sa akin. Salamat po. Babatiin ko lang po, nakikinig sa atin po yung mga road warriors, yung president po nila si Tito Orly Ordona, tsaka yung mga grab warriors din po, yung president nila si Tito Erwin Uy, solo driver, tsaka si Danilo Dumalagan, mga grab driver po yan. Sana magpadala na kayo ng donut dito. Lagi nila akong bumabati, walang donut. Oy, Duday! Huwag kang ganyan, Duday, pambihira! Bawal yung nanghihingi dito, babati lang tayo na babati! Ba't ka nanghihingi ng donut? Pambihira naman, oh! Pagpasensyahan nyo na po, bata eh. Pambihira. Duday, may nagpapabati pa. Oo, sabi dito ni Alvin Napilano, kamukha mo si Boy Abunda. Ahihihi! Alvin, dun ka! Sa labas! Maraming salamat sa pakikinig ha. At saka siyempre sa lahat po ng nakatutok sa atin ngayon sa Bulacan Overdrive. Kay Yorme Rodjon Gabatino at Daddy George Gabatino. Salamat. Eto na! Pag-usapan na natin to! Angkol! Ginowa si pamangkin inireklamo ni Auntie. Oh no! Ang bihira naman, no? Kinausap na din daw ni Auntie si pamangkin na iwasan si Angkol, pero nagyayabang pa si mamangkin na siya na daw ang bagong asawa ni Angkol. Pati yung nanay ni pamangkin nagmayabang din. Oh no! Tang, logican na natin to! Ay, sige! Logican mo na yan para mahimasmasan! Logika na yan! Logika na yan! Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, sa totoo lang mga kabisyo, masyado na magulo po ang mundo. Nakakalungkot na makakarinig tayo ng mga kadugo, tinatalo, kasalanan na, pinagmamayabang pa. Pambihira naman, oh. Bakit ganito na lang katapang ang mga tao ngayon kahit sila pa yung mali? Well guys, people may engage in bragging despite being wrong for may iba't ibang mga rason. Kadalasan dyan ang isa sa mga dahilan rooted in psychological, social, or emotional factors.
At narito po yung ilan sa mga dahilan o mga possible explanation. Unang-una po dyan yung insecurity. May mga individual po na nakakaramdam na insecure sa kanilang mga sarili at ginagamit po nila yung bragging as defense mechanism. So sa pag-brag, sa pagyayabang, yung mga achievements nila, abilities nila, naghahanap sila ng validation o reassurance para sa iba para matakpan yung kanilang mga insecurity. Oh no! Yan. Oh, yan mga kabisyo. Kaya meron po tayong mga nakikita, naririnig na kwento na balita. Kumare, inakit si kumpare gamit ang pulang tibak. Ay, naku mga kabisyo. Eto, slow down muna tayo. 36 after 7 o'clock. Isa sa mga paborito mo, Manong Driver. Sound trip tayo. Mula po sa bandang Eagles. Ay, para na rin sa lahat po ng mga member ng Eagles pala to. Mga kuya, magandang gabi sa inyong lahat. 37 after 7 o'clock. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Good evening, Metro Manila. Sasakyan si Ka.